Susap sa mga sa inyo! Panibagong araw, panibagong ano naman ang aming narisip mga lobo. Puto na mo! Tangina nyo! So ngayon, gagawa tayo ng panibagong challenge. Naisip na kaming challenge is Tato Challenge. Bulot mo! Tato ko! Ako muna unang magsusulat ng itatato. Palabunutan ito. Okay na. Ito ang itatato. Drawing yan. Malupit-lupit ito eh. Samsa. Siyempre. Bintana. Yan. Ayun. Kasi nakaganto. Ayos, ayos. Dag lang ako. Ako ulit to. Di ba idadag ako? Araw gabi. So, yun nga, ano naman yung gagawin ng pagkakalo na lang. Watch and learn. Simi lang. Sa ulo ko sa'yo. Okay, tutupin ko na ngayon. Hey! Hello. Explain. Maganda to. Kung sino makakabunot na yun. Astig. Maangas. Kung sino makakabunot na yun. Dalawa tattoo niya. Go, let's go. Okay na. Na-enjoy naman. Habang yung drawing ko, kung ba't siya naisip mo. Ayun, itatato ko sa leeg. Hindi niya yung tsura eh. Kay Salvi Go. Ang pusa rin yun. Wala ko maisip. Pakita mo din, pakita mo sa camera. Ayan, Salvi Po. Dope. Salvi Po. Okay. Okay na. Pusa. Salvi Dope pala. Hindi Po. Okay. So ano, tapos na kami mag-drawing ng itatato namin sa mga bawat isa. So ito, lalaglag na namin. Dito. Mas makakuha ng akin eh, yung daya. Okay na nga yun sa akin. Walang gano'n na para sa akin. Tatuan na. Ano yan? Ang ganda naman nito. Ano yan? Pakita. Good yan. Dito. Ano ba niya? Hindi ko
kamay eh. Uy! Doon po nakalagay doon. Meron pa nakalagay doon eh. Ano, Pili? Ano masabi mo sa tattoo mo? Anong tattoo mo? Buisit. Oh, Rex! Rod! Awesome. Ay, dahil, matrig. Ay, ako magtatanong kayo Ay, balikat eh. Ano to? Charizard? Sa leeg? Ay, ito. Yan. Sa lido. Gago. Tatuan na. Ayan, pusa. Ayun, sa leeg. Uy, makakabay ko. Huwag mo isagsit masyado yung maraming. Bigayin mo lang yung ano. Itong trupo mo. Ano masasabi mo sa bago mong tattoo? Kuwangas ko. Makuha, di ba? Sabihin ko. Kuwang-kuwa. Pati nga, reference. Kuwang-kuwa. Masterpiece. Step talaga. Mamas. Ano kaya Aaron? Patingin! Baliktad! Baliktad! Baliktad yan eh. Ay, ano yan? Nakatae eh. Sino yan? Kaya natin. Ay, tama pa. Ay, tama pa. Saan? Sa balikat? Ito, maganda ba? Baka sabi kang pangit yung tattoo niya, parang maganda yung tattoo mo. Nagagobe yung mamamatay ako. Hindi, ano? Nang baba mo. Tuwagin, mawala yun siya eh. Makahatak eh. Ano masasabi mo, pare ko? Napakaangas. Gayang-gaya. Next! Ano to? Sa utong to, utong. Pusod, abs. Tutruwigan yung abs yun. Sakto. Oo, di ba? Pati nga, putan, layo. Daming abs. Ano masasabi mo po sa tattoo? Angas? Sa usong? Next! Ano to putang ina? Right leg. Sa leeg dito! Pupunta mo lang nakalagay dito. Sabi mo pa. Buisit. Tatuan na. Nakita mo maayos si reference. Di gago. Wala pa nga eh.
Ano masasabi mo sa totoo mo? Bad boy na ako ngayon, pre. Next! Kanino ka to? Ano yan? Tattoo sa leg. Ano yan? Tattoo sa leg, Philip. Kanina Patingin, patingin. Okay, okay. All good. What's up sa mga sa inyo? Tapos na kami sa aming challenge. Nagdumi lang kami ng aming katawan. Oh!